Yung grabe. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Hello guys! Welcome muli sa aking vlog. At sa video ito, tayo ay magpipinta ng lug nuts. Bakit ba natin pipintahan yun? Kasi yung aking lug nuts ay puro kalawang na, no? Pakita ko sa inyo. So alam nyo naman na naka aftermarket mag wheels ako. So hindi ko in-expect na kinalawang itong mga lug nuts na yan, ano? So kung nakikita nyo, may kalawang siya, diba? Mamaya pag natanggal na natin yan, papakita ko sa inyo yung mga lug nuts. So apat na gulong yan, puro ganyan, may kalawang na. So sa paraan ko, ang gagawin ko dyan, kikis-kisin natin para mawala yung kalawang. Tapos pipintahan natin ng primer. Tapos kulay itim naman na pinta. So yun yung paraan ko. Kung meron kayong ibang paraan na gustong i-suggest, pwede nyo i-comment sa comment section sa baba. Okay? So ang gagawin natin dito guys, para matanggal natin yung mga lug nuts, syempre itataas natin yan, ano? So kailangan nyo ng crocodile jack o yung tinatawag na floor jack, pati mga jack stands. Okay, so alam niyo na meron akong jack stand na 3 tons, no? Pero kung meron kayong 6 ton na jack stand, mas okay yon guys, no? Mas okay yon. So hindi ko na ipapakita kung paano ko iangat ito. Panoorin niyo na lang yung aking video kung paano mag lift ng sasakyan sa ating description, ganun din sa ating cards. Okay, so tinuro ko doon kung paano i-lift yung sasakyan. So ang gagawin ko muna, luluwagan ko yung lug nuts para pag inangat natin ito, madali nang tanggalin yung lug nuts. Okay? Pero hindi ko na ipapakita yun guys. Papakita ko na sa inyo, tanggal na yung mga lug nuts. Okay guys, ito yung mga kailangan natin para matanggal natin yung kalawang dun sa ating mga lug nuts, no? So kailangan natin ng pambukas ng mga lug nuts, itong breaker bar natin, tsaka 17mm na socket. Tapos meron tayong itim na pangkulay na spray paint saka primer. Okay, so kailangan natin ng primer para pagkatapos nating tanggalin yung kalawang, lagyan natin ng primer, tapos ipintahan natin ng itim. Tapos ito yung pangtanggal natin ng kalawang, itong sandpaper na ito, wet or dry ito. Napaka-karos niya. Hindi ako nagkakamali, ito ay 80 grit, no? Yan. So ito yung ating torque wrench pag kinabit na natin ulit yung mga lug nuts. So huwag niyo makalimutan guys yung inyong mask, kasi pag nag-kiss tayo ng nag-sandpaper tayo ng lug nuts, baka may mga residue na maamoy tayo, o kaya pag nag-paint tayo, kaya kailangan meron kayong face mask. Okay? So tingnan natin yung ating lug nuts. Okay guys, so naka-lift na ang ating mga gulong ng ating sasakyan. Nakita nyo, naka-jack stand na siya. Okay, wala na rin yung mga lug nuts dyan sa mga gulong. Dito na siya. Ayan. So pakita ko sa inyo, no? Ayan, so grabe, no? Grabe yung kalawang niya. So lahat yan may mga kalawang. So ang gagawin natin, kiskisin natin yan ng sandpaper. Pagkatapos pipintahan natin ng primer at ng color black na spray paint. Okay? So umpisa na natin.
Ayan guys, no. So tanggal natin yung kalawang. Pero hindi natin matanggal yung ibang paint niya na itim, ano. So okay lang 'yan, wala naman kasi tayong power tools. Ang importante matanggal natin yung kalawang. Kasi pipintahan rin naman natin ito. So ganito lang gagawin niyo kung sakaling may kalawang ang inyong lug nuts, ano. So gawin lang natin to dun sa iba pang mga lug nuts. Okay? Okay guys, so tapos na natin na kiskisin, ano, tanggalin yung mga kalawang. Pipintahan ngayon natin siya ng primer. Okay? So siguro 2 hanggang 3 coat. Pagka satisfied na ako, okay na. Huwag lang masyadong makapal, ano. Tapos pagkatapos ng primer, yung black paint naman. So pintahan na natin. Okay guys, so tapos na tayo magpinta ng ating lug nuts. So pwede natin ibalik ito sa ating gulong. Ganyan lang tanggal ng kalawang sa ating mga lug nuts, okay? So kung ang inyong lug nut ay itim din, sigurado na hindi stainless yan at mangangalawang din yan. Okay? So ang tip ko dito, pag inilagay natin to, ingatan lang natin, ano, kasi baka ma-strip yung paint, pero sa tingin ko hindi niya matatanggal kasi ang tagal kong hinintay yan, lampas 2 oras natin pinatuyo yan, ano. Okay, so kabit na natin. Alright, so tapos na tayo guys, no?
Ayan. So makita nyo na itim na siya, no? So medyo nagasgas lang yung konti. Syempre di man na maiwasan yun, itinork natin eh, diba? So madilim na dito guys, ano? Inabot na ako ng halos gabi, pero hinintay lang kasi natin na matuyo, no? So okay na. So hindi na siya, wala na siyang kalawang, no? Yung 4 na gulong na yan, mga lug nuts, no? So kung nagustuhan ninyo yung video na to guys, pwede na i-like ito at mag-subscribe kayo, okay? So maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.